Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Merry Christmas and Happy New Year. Oh, Merry Christmas guys. So for today's video, hi! Ayan. Magsasalubong kami ng Christmas. And habang kami nagsasalubong guys, ayan, maglalaro muna kami. So si Madam Camille yung magpapalaro. Tapos ako yung magpapapremyo. Ayan guys. So ano ang ating laro ngayon? Hello! Hello! Uy! Hi! Cute yarn. So yan, ang mechanics. Asa yung lobo? Lobo ba? Ito lobo. Ano yung nasa lobo? Ito. Okay, ganito yung mechanics ha. Oy, bawat isa, bigyan ko ng lobo. Okay. Tapos, ang gagawin nyo. What? Ano? Nabibit-bit ka. Ano? Kuya Pin, ano? Ang mechanics, ganito. Kailangan yung bawat isang lobo, ako nini tapos, dapat ay, walang kamay. Paano yun? Munko. Ay, Palubuhin? tapos alagay sa gitna. Bago yun ang pagkuha? Oo. Tigisa ng kanya-kanya lubog. Sige. Hirap ka na eh. Laki ng lobo. Ge. Muna. Salansan! Ha? Sino kakampi? Ayan, ang kakampi mo. Bawat Go! Go na! Ano pa? Wow! Naglaman! Woo! Aba ka na yan! Naglaman! Hindi, pwede hawakan! Yun! Yung mama! Kailangan tanggalin! Kailangan tanggalin yan! Ano? Kailangan tanggalin! Okay! Yan! Ganda! Kailangan balik. Ayan! Oh, tanggal din sa kabila! Ito ang papremyo! Oh! Check ka! Go, Papa! Go, Papa! Last na. So yun, ang nanalo ay ang grupo ni na Kuya Pin. Ayan, next naman tayo, next na balaro. Next na balaro naman tayo, ganito. Ganito ang mechanics. Kailangan, andito kayo, nakaupo. Tapos, ito, kailangan Oh, go! Go rin! Aba. What? Go! 2, 3! Aba. Tumaas! Hindi yun! Patayin mo yung isa! Hindi namatay? Aba, naka-50 ka naman! Aba. Dali ah! Limang piso lang! Wala! Gibit!
natin. Hina. Kasama na yung mga barya! Kasama na yan! Ang linis tropa! Magkakama yung barya! Ah! Ano mo gagawin? Giniri! Aroy! Ayan, may game na ulit, may game na. Ayan, mamili ka dyan kung ano. Yan, aba. Sige, sige, baba. Lagyan ng baso. Yan! Sige, bilang. Basta magkakulay yan, ha? Ano? Yan! Sige. Baba! Baba, baba, baba. Yan na, matanggalin na. Sirit na yan. Sirit na. Tada! Mali yung isa, mali. Puti yung ano. Okay, na. Opo, ayan, anong kulay yan? Nini, my Nemo. Pwede mo, oh. Ayan, ama na! Walang tama! Magkabalik tayo yung dalawa! Wow! Dali. Wow! Perfect! Ah! Galing! Dalawa ka na, ha? Kita wari! Dalawa na lang. Yo! Ayun! Walang tama! Binago. Wow! Galing! Tama. Tama! Galing talaga! February naman, February! Oh, go. Ano si Camilay? Tanggalin sa pagalawa. Mabilis. Oh. Horay! Tanggal na, tanggal! Tanggal na! Tanggal na lang! Tatlo! Wow! Horay! Tanggal! Tanggal na! Dalawa na lang! Oh, gawa! Horay! Horay! Gagano nila ako eh. Horay! Parali ako! Uri sa mga! Ganda pause na eh. Ano pa? Carry best pa? Ayun guys, it's already like 25. Ayan, magna-NOCHE BUENA na po. Yan.